So, hello mga kachapsoy. Ngayon po ay pupunta po kami ngayon ng Barangay Kabagnan. At ito yung mga kasama ko. Mag-hi kayo sa mga kachapsoy dyan. Alvin, mag-hi ka di. Hala, taga-palapag yun eh. Sige, yan. So, pupunta po kami doon. Umpisa na po ng laban. Delikado yung lugar na to. Nga, ang taas-taas ng kurbada. Tapos, mayroon pang bangin-bangin. Ito na po dito yung Barangay Kabagnan. Ayan mga kachapsoy, Barangay Kabagnan na po ito dito. Ayan. The next morning. Alvin, halika dito, huwag ka mag-inalang. O ayan, yung pinsan ko, mag-hi ka sa mga kachapsoy. Sandali ha, maghukas muna ko ng sinilas ko. Hello mga kachapsoy, nandito na po kami. Ikaw na nga maghinawak nito. Ayan, nandito na kami sa bahay. Papay. Ito. Pamidyoin mo kami. Ito yung papay ko, mga Ito, pinakapugay. Ayan. Yeah, ito yung kapatid ng tatay namin. Basta, tatay ko, tatay na. Tatay. Ito, tatay, nanay. Ito yung kabit. Ito yung kabit. No. Halo. Happy birthday, mamay. Nanay, walang kanya. Karabin sa balay. So, ayun mga kachapsoy, nandito na po kami sa bahay ng uncle ko. Ito po yung hindi to kano-ano ng uncle ko. Hindi, pamangkin niya ng uncle ko. Yan yung kasama namin. Yan si Pinky, yan yung bida sa popcorn syrup. Yan. Ito naman si Angelica na kararating lang, kumuha agad ng lechon. Ayan mga kachapsoy, yan naman yung bida sa Munbun. Ito naman yung, sila yung mag-ex. Pero magkakabalikan din daw. At ayan mga kachapsoy, andito yung nagbe-birthday. Ayun yung nagbe-birthday na sumasakwit siya. Andito yung pinakamagandang anak ng nagbe-birthday wag mo na magsilos yung wala dito. Yan yung nagbe-birthday asawa ng uncle ko, si May Mary. Ayan. Ito yung insan ko, si Jumar. Ayan mayroong mga nanghuhugas. Andito may nagbibigay ng ng pinggan. At ito sila yung mga kakain. Ayan Yan yung mga magbahog. O sige, mga kachapsoy, tama na, manginginain muna kami. 1 hour later. Ayun mga kachapsoy, tapos na po kami manginain. Halang, uy, ko! Ano ba yan? No. Hindi to pwede! Hindi to pwede! Ayan yung nag-drive sa amin, paspasero yan. Naalo pa yan. Hindi yan bumahog. Nandito naman mga kachapsoy yung mga pinsan kong magbahog. Ayun maliit lang, madilim. Ano ba yan? Maliit lang yan mga kachapsoy, pero mabahog yan. Much later. Hello mga kachapsoy, ayan, nagkantahan na yung mga kasama ko dito. Ayun. Hello mga kachapsoy. Nandito na kami sa terrace ng bahay ng aking uncle. So mula dito tanaw doon yung ilang bahagi ng barangay. Ayan, ang tawag dyan bahagi 1.
Saka dito naman sa kabila, yan, tatawag yan na bahagi 2. So ayan oh. Yan yung pinsan kong matinik kong kumanta. Matinik kasi, marami yung natitinig kapag kapag yung kumakain ng mga kapitbahay, natitinig kapag kumanta siya. Much later. Hello mga katapsoy. Ngayon, tapos na doon ang kaguluhan sa aking auntie. Hindi, nag-birthday kami doon, nakipa-birthday kami, tapos nagkanta-kanta kami. Tapos, nang magong yung kasama ko, ayun, niyaya akong lumabas. So, ayun po, ngayon po ay maglakad-lakad po kami dito sa barangay Kabagngan. Nasaan? Ito dito? Dito? Ayan. Maglakad-lakad kami dito. Nasaan yung plaza nila? I-discover natin yung barangay Kabagngan. Yung mga bahay nila parang yung mga may magnanakaw ng maaasawa. Hindi kasi sa Waray, di ba ang tawag doon ito magkakawat, di sa Tagalog magnanakaw. Ayan. Hindi, naalala ko na. Ang tawag doon itinanan. Ayan, hindi pala magnanakaw. Pero para sa lindang lang din yun eh. Ninakaw nang walang paalam, edi magnanakaw. Nasaan na kanilang kaya kulo. Gato, bunto, sa nasawa ni Dula. Ata. Niya balay. Adidi? Gari, ito init. Ay, ini ito nga kasunod. Sino niya ako? Si Ako. Di kanya dilak di pati tarating siya di. Di kanya dilak na plaza. Ito nga na-charge. Siya pa rin ko. Oh, nakikita ko naman na plaza yan. Huwag mo nakikita pag di ka ang ating gawin, hanapin natin yung ibang mga landmarks dito sa barangay Kabagngan. Under construction pa ko na sila na-charge. Bago maglasing-lasing yung mga kasama ko. Ito yung kanilang church. Basta hindi ko. Oo. Ayan o, under construction pero so far maganda na. Konting kembot na lang. Pag nasobran sa kembot baka matumba. Pero konti na lang matatapos na po. Mga kachapsoy, tatalibong lang po kami. Pag hindi na po namin kayanin, baka kami na po yung tumalibong. Hala, pag mo po niyo po kaming tamaan. Kung tatamaan niyo man po kami, tamaan niyo po kami sa puso. Doon mo sa prangka. May sasakyan. Hala, wag mo kaming gas-agasaan. Wag mo kaming gas-agasaan. Ayan po mga katapsoy. So, ngayon masasabi ko na ang barangay Kabagngan ay may tuturing na pong isa sa mga progresibong barangay ng bayan ng Laoang. Kahit paano hindi maakalain sa napakalayong barangay may mga konkretong bahay. Ayan o. Ang ganda ng at least may mga structure na sila dito na mga yari sa bato. Kasi kadalasan sa mga malalayang barangay nung nakaraan, mga unang mga panahon, taon, ang kadalasan sa kanila yung mga bato sa kanila, hindi Happy birthday mamay. Hindi, naglibot-libot lang kami. Huwag ka mag-alaala sa amin. Mo pa yung kulop. Ayan po. Yun nga, sinasabi ko sa inyo na kadalasan ng mga unang panahon, yung mga malalayong barangay, yung kanilang mga tirahan, pangkaraniwang mga bahay lang. Pero ngayon, masasabi mong mga progresibong barangay na rin yung kahit yung mga malalayong barangay dito sa bayan ng Laoang. Kasi nga, na sila, kumbaga, nasakop na sila ng mga mananakop, syempre. Hindi, abot na sila ng teknolohiya, abot na sila ng kabihasnan. Narinig nyo nga yun, yung kumakantay na yun na nagusaw, kasamahan namin yun. Abot na sila dito, may mga video okay na yun, may mga video okay na. Yan yung bahay na pinunta namin, sa uncle ko yan. Tapos yung asawa ng uncle ko, yun yung may birthday, kaya nagpunta kami dito. Pero alam ko talaga yung kasama namin, nagusaw talaga siya. Okay.
ipakita lang namin. Yan yung bahay ng aking uncle. Siya yung aking uncle na kumbaga sa yung may birthday, ayan, nandudulong siya ng ng takgas. yan. Ayan, happy siya eh. 60 na ang edad niya eh. Parang 14 lang kung maggalaw-galaw. Hindi. Ano ba yan? Parang nalasing-lasing na ako. Ayan ang ganda ng mga bahay. Simple lang. Ang harap ng paligiran, sir. Kamay sir, tumatay na agad. Yung surroundings ng Barangay Kabagan, masabi mong very raw. Yung mga kayak pa ba? Di ba? Yung mga yung mga tawag dito, yung kanilang mga kudal. Nalilimot. Iba talaga pag napagayan ka ng dalawa eh. Nalilimutan mo yung Tagalog. Yung Tagalog mo nagiging Tagadol. Ano ba yan? Basta Ginagian sa yung mga haligi ng kanilang mga bahay-bahay, masabi mo payak pa talaga kasi nga ayan, mga kawayan, yari pa sa kawayan, mga kahoy. At ito dito yung isa sa mga dulo ng barangay kung saan ang labasan ay nakatiwangwang na lupa. Kumbaga sa Tagalog may tawag dito tumana. Pag sinabing tumana, trivia tayo mga kachapsoy. Hindi lang tayo puro mga jokes, hindi lang tayo puro mga katatawanan, nagtatrivia din tayo. Pag sinabing tumana, yun yung mga lupang nakatiwangwang. Lupang hindi ginagamit, tumana, nakatiwangwang. Ang nakatanim lang mga banwa. Hindi mga banwa. Minsan sa gitna ng pag-unlad, sa gitna ng kaunlaran, maaalala mong bumalik o mas nanaisin mong bumalik sa ganitong klaseng pamumuhay. Yun lang. Paano ka daw babalik kung hindi ka na mahal? Hindi, magmura ka. Ayan mga kachaksoy. Ang ganda po ng kanilang barangay dito sa barangay Kabagan. Ayan yung mga plantitas. Ang dami dito mga bulaklak. Pero na lang kayo, maglaway na lang kayo. Kasi kahit kami hindi kayo makakahingi dyan dahil hindi namin makakilala yan. Yung mga kachaps, ito pala yung sasakyan namin garal-garal na siya. ito mga kachaps, ayan yung lidong niya ayan yung driver, yan yung driver na. Yung lidong niya parang nangaramas na yan kanina. Sige, so ito mga kachaps, ito yung pinunta naming bahay dito, sa bahay ito ng aking uncle. Siya si Uncle Chapsoy. Ang pinaka-chapsoy sa lahat. 1 hour later.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 Hello mga kachapsoy, ayun! Papay! Woo! Yan ang aking papay, panalo! Yan ang aking papay, happy birthday! Papay, happy birthday! Woo! Wala hello po mga kachapsoy, pauwi na po kami ngayon. Hoy, wag kayong maglikot-likot dyan. Hindi ibig sabihin na maglikot-likot, nagagalaw kayo. Yung wag kayong magsinalita. Kasi pag nagsinalita kayo na nakikiriw yung ano dito. Hala, paano ko na lang ito tatagalugon na nakikiriw. So ayun mga kachapsoy, bumaba kami kasi sobrang taas po ng ano ng sigad ay ng daan. Yan po yung aming pinsan na sekretary ngayon, bukas kapitan na. Sige, wag ka mag-alaala, ibubuto ka namin kahit doon kami sa barangay Magsaysay. Ang tanong lang kung mabibilang yun. What? Hoy, wag ka magsabi niyan. Wag ka magsinalita. Hawakin mo ako kay. Ay, Pinky. Hello guys! Wag ka, Pinky, wag ka mag-alaala. Hindi namin sasabihin sa papa mo na uminom ka. Hindi na sir, na nag-comeback na kayo. Hindi niya malalaman na uminom ka. Maliban lang kapag tiningnan niya ito, pinanood niya itong vlog na to. Kaya manalangin ka na hindi pakita ni Perlin at saka ni Arman. Hello! Hi! Hala mga gaga, si Pinky mahihain yan, nag-wave na.